Mahihina talaga siya. Ayan o. Hindi siya makalipad o. Gutom yata ito. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon palang umaga mga kasinag, paglipat ko kay Magayon. Ayan si Magayon mga kasinag oh. Ayan. Ayan. May nakita akong ibon mga kasinag, nakapatong dito. Nakapatong dito sa pilapil na ito yung ibon. Hinang-hina siya. Ito na siya mga kasinag oh. Ayan oh. Oh, ayan siya oh. Hindi ko alam mga kasinag kung anong ibon to, pero sabi nila mama mga kasinag at ni Mrs. Purak daw ito, purak. Hinang-hina talaga siya mga kasinag. Ayan oh. Hindi talaga siya makalipad. Hindi talaga siya makalipad mga kasinag. Kung tutuusin mga kasinag oh, kumpleto ang kanyang pakpak ha, kumpleto ang kanyang pakpak oh. Nagugutom yata ito kaso payat. Yung kanyang dibdib mga kasinag, ayan o, parang blade, tulis na tulis. Tapos mahihina talaga siya. Ayan o. Hindi siya makalipad o. Nakikita niyo naman mga kasinag o, ayan o, ayan o. Awa man. Kaya ang gawin ko mga kasinag, habang wala pa naman si Bagwis, hindi pa umuwi si Bagwis mga kasinag, pa-4 na araw na ngayon, pag hindi pa rin dumating ng ika-5, ika-6 na araw, hahanapin ko na siya. Baka may pinuntahan ng mga kasinag, pero naawa ako sa ibon na ito. Ang ganda pa naman mga kasinag. Oh, gutom yata ito. O ngayon mga kasinag, wala naman tama, hindi naman yata ito mga kasinag na tirador ng mga bata. Kasi wala naman siyang tama, saka kung natirador ito or nahuli ng mga bata, ano ito, hindi ito hahayaan dyan. Ayan o. Payat talaga siya mga kasinag, kita nyo naman o, kumpleto ang pakpak niyan ha, hindi nakakalipad. Payat talaga siya oh, hirap makatayo. Hirap makabangon. Ang gawin ko mga kasinag, apakainin natin. Ilagay ko muna doon sa may kabilang kulungan ng gansa. Ipatong ko lang doon mga kasinag. Apakainin natin, hulihan natin ng mga tilapia dyan sa sapa. Ano mga kasinag? Nakakaawa naman kung aalpasan ko lang ito dyan. Tapos mamamatay lang dyan, hindi siya makahuli ng pagkain kasi ano nga siya oh, hirap. Hirap na hirap siya. Ayan oh, tingnan niyo naman mga kasinag oh. Wala siyang lakas. Yan oh. Wala talaga siyang lakas. Kahit sino man siguro mga kasinag, pag nakakita ng ganitong ibon, sa ganitong kalagayan at sitwasyon, siguro maawa din talaga kayo mga kasinag. Kakaawa talaga oh. Ayan oh. Kaninang umaga ko lang talaga ito nakita dyan mga kasinag. Ngayon rin lang paglipat ko kay Magayon. Kasi si Magayon mga kasinag, doon nakatali sa kabila. Dito ko inilipat sa may lugar dito. Nakita ko talaga siya nakapatong sa pilapil. Nilapitan ko, hindi siya makalipad. Kung ganito lang, patalon-talon. Hinang-hina na mga kasinag. Ayun mga kasinag, ilipat ko muna yung kambing. Ayusin ko muna ang tali ni Magayon. At pakainin natin itong mga kasinag. Ilagay ko muna doon sa may gilid ng sa kulungan ng gansa. At baka tirahin ng pusa. Awa man mga kasinag. Kaya lagay natin doon sa loob.
Mga kasinag, dito ko muna siya nilagay. Sa kalahati nung ginawa kong kulungan ng gansa. Ito na siya mga kasinag oh. Open na open po yan ha. Oras na malakas na siya, pwede na siyang umalis or lumipad. Pag malakas na siya. Kasi yung gansa ko mga kasinag, andito oh. Ayan. Ayan naman si Kitay. O yan, update ko kayo mga kasinag kay Kitay ngayon. Sobrang naawa talaga ako dito mga kasinag oh. Mamaya kakain ka ha. Pakainin kita maya maya lang. Ang ganda pa naman ng ibon. Ilipat ko ba ng ayos mga kasinag yung kalabaw ko at gawa ng itihali ko lang yung dyan oh. Nakita ko kaya yung ibon na yun eh. Kaya dito ko itatali ng ayos yung kalabaw ko mga kasinag. Update ko kay may mga kasinag. Huli natin tilapia yun. Mga kasinag, titingin tayo dito kung mahuli tayong tilapia dito sa dito sa Pasakil. Dito mga kasinag dyan oh. Tingnan natin kung may mahuli tayong isda. Pero marami nagagalawan mga kasinag oh. Ayan oh, marami nagagalawan. Yun, nakaisa. Wala. Masyadong maliliit. Yung nahuli ko mga kasinag. Hole. Okay. Nakahuli tayo mga kasinag, nakahuli tayo. Ayan, nakahuli tayo pagpakain sa sa ibon.
Bigat ko. Matakas pa yung isa. Ay tapon ko. Natapon. Mga kasinag, nakahuli na ako. Maliliit lang yung nahuli natin para kaya niyang lunukin mga kasinag. Hinit. Ito na pala yung nahuli nating tilapia. Ilang peraso yan? 2, 4, 6, 8, 9. Ayan. Subukan natin ipakain mga kasinag dito sa ibon na ito. Tingnan natin kung kakain siya. Ayan. Tingnan natin kung kakainin niya. Kain ka. Kumain ka Ayan yan, tingnan mo yung pagkain mo. Iwanan ko muna mga kasinag, kasi baka naalangan siya. Ang gawin ko, iwan ko lang yung camera dito. Ano, kumain ka na? Ha? Kain na. Ilan na lang yan? 2, 4, 6. O 6 na lang. Ibig sabihin kumain ka na nga. Siyam yan kanina. O sige na, ubusin mo na yan. Ubusin mo na yan para lumakas ka na. Kumain ka na, kumain.
Ubusin mo na yan. At hahanap pa ako kay Bagwis. Hanapin ko pa si Bagwis kung nasaan. Ano? Ha? Kakaiba talaga itong ibon na ito mga kasinag. Tingnan nyo, hindi kumukurap. Para siyang statwa. Mga kasinag, iwan ko muna itong ibon na ito. Kasi nga si Bagwis hindi pa umuwi. Paapat na araw na ngayon. Subukan kong hanapin doon sa may Rawis. Tawagin ko doon. Or doon sa may kabilang sityo. Tingnan natin mga kasinag. Hanapin natin ngayon. Update ko lang kayo pagbalik nito mga kasinag ha. Update ko kayo. At hanapin ko muna si Bagwis.